Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Hindi ako magbo-boyfriend hanggat hindi pa ako 18. I want my first to be my last. Pinanindigan ko talaga yan until 2015. 20 years old na ako, second year college. Naalala ko pa noon, nakikiisa ako sa katsisihan na pakulo pag Valentine's Day. Lord, I am ready to fall in love. Yan ang isinulat ko sa sticky note na idinikit ko sa Freedom Wall na may pabaon pang halik habang nakapikit. Bawal akong magjowa noon, strikto kasi si Papa, kaya humingi ako ng permit kay Lord. Hanglandi, no? Pero that was a sincere wish. Ramdam ko na kasi na ibinigay na ni Lord ang lalaking pinapanalangin ko. At isa pa, consistent manliligaw ko siya since 2011. September 12, 2015. Ayun, bumigay na ang pabebe kong puso. Pero confident naman akong pumasok sa isang relasyon kahit bawal dahil batid kong tama ang nararamdaman ko. It is God's will. Sinagot ko siya through call. Ayaw niya pa sana kasi may usapan kami na kapag sasagutin ko siya in person. Gusto ko na nga siya Pakipot pa, hulog na yung tao. Be. We had a long distance relationship. Sa Manila siya nagtatrabaho, habang sa Naga naman ako nag-aaral. Hindi madali syempre, kasi hindi match ang free time namin. But we still managed to adjust naman kahit pa konti-konti. Pinakamahaba na ang 2 oras kung ito-total lahat ng minutes na magkausap kami sa maghapon. Sobrang dalang din namin magkita. Once or twice a year, bilang pa ang oras niyan. But I never demanded much more than what he could give. Babiyahe siya ng hapon from Manila, darating siya sa Naga umaga na. Kakain, manonood ng sine, kakain ulit, then pasyal sa park. Ganyan lang kasimple ang mga date namin. Tapos pinapatulog ko siya sa lap ko para makapagpahinga naman siya. Then hapon, biyahe ulit pa Manila. Bida talaga ang effort. Sobrang nakaka-touch and I love him more every day. Umabot kami ng 4.5 years na ganyan ang sistema. Never kaming nag-away na may third party na na-involve. Simply because we both feel the spirit of commitment. Ramdam na ramdam ko ang respeto, lalong-lalo na ang unconditional love na binibigay niya. Sa tagal ng relasyon namin, never kami nag-celebrate na monthsary or anniversary na magkasama. Nakokontento na lang kami na batiin ang isa't isa through phone call. Sobrang sarap sa pakiramdam na hindi lang siya loyal sa akin. Higit sa lahat, he is faithful. Perfect! Pero lahat naman ng relasyon dumadaan sa pagsubok. Pero hindi ko akalain na ma-encounter namin yung pinakamatinding hamon sa relasyon namin. Akala ko nung una simpleng sakit ng tiyan lang ang iniinda niya. February 2020, sinugod siya sa ospital. Ilang araw niya ding iniwasan ang mga tawag ko dahil nag-aalala siya na baka
makaabala sa pagtuturo ko ang kalagayan niya. Minsan habang nagle-lesson ako, kinakabahan na lang ako bigla kapag naiisip siya. Gabi-gabi din akong umiiyak pero pagising ko kinaumagahan, ngingiti ulit at patuloy sa pagtrabaho. Pero hindi ako talaga mapakali. Ramdam ko na may hindi siya sinasabi. February 26, nagdesisyon akong lumuwas ng Manila. Laking probinsya ako so first time ko pero nilakasan ko na talaga ang loob ko. Nag-file ako ng leave for 1 week. Sa ospital ko siya naabutan. Halos hindi ko makilala sa sobrang payat at putla niya. Sobrang sakit makita na ang taong masigla at madaldal noon ay pinahihirapan ng matinding karamdaman ngayon. Ibinubuhos ko lahat ng pagmamahal at pag-aalaga na kaya kong ibigay sa kanya upang hindi maramdamang nag-iisa siya sa laban. February 29, 12:50 a.m. Narinig ko ang pinakamalungkot na I love you sa buong buhay ko. Paulit-ulit niyang binibigkas habang namamaalam. Tanging iyak at hagulgol lang ang naisagot ko habang hawak niya ang kamay ko. Nagmamakaawa akong wag niya akong iiwan. Nakiusap pa ako na huminga ulit siya kahit nakapikit na siya. Nagkagulo bigla. Nag-amok yung kasama kong nagbantay hanggang sa may lumapit na doktor at sinek siya. Maya-maya, dumilat ulit siya. Really, miracles do exist. February 29, 6:46 p.m. Alam mo kanina habang paalis ako, sobrang bigat ng puso ko na iwan kang umiiyak. At tinupad niya ang panalangin ko. Mahal ko, hinalikan ako ng Diyos sa tanang buhay ko at ibinalik niya ang buhay ko para lang makita kita ulit. Hindi ko maipaliwanag ang feeling habang kinikwento niya yon na may ningning sa mga mata niya at sobrang sweet ng ngiti niya. Then after that, he slept wearing that genuine smile habang hawak ang kamay ko. March 1, 2020, 3:29 a.m. Araw ng linggo. Akala ko mahimbing lang siyang natutulog, pero tuluyan na pala siyang namaalam. Tuluyan niya na pala akong iniwan. Fulminant hepatic failure and acute hepatitis B infection ang sanhi ng kanyang pagpanaw. But I can say that we are still so blessed dahil binigyan kami ni Lord ng isa pang araw para magkasama. Hindi ko maipaliwanag ang sakit. Sumakto sa kwento namin ang lyrics ng Himig Handog na isinulat ng inawit ni Irma Marie na Ikaw at Linggo. Isang linggo sa buwan ng Hunyo, though sa amin ay Marso. Sa loob nitong puting kwarto. Sa tulog mong kay himbing, ika'y hindi na nagising. Sa araw ng linggo ako pala'y iiwan mo. Sa iyong dinaramdam tuluyan kang sumuko. Sa araw ng linggo, sa langit ng iyong tungo. Oras, buwan at taon, ito na ang huli nating linggo. If I had to live my life ever again, I'd find him sooner so I can love him longer. Durog na durog ako. Sobra ko siyang minahal kaya sobra din akong nasasaktan sa paglipas niya. Pag-uwi ko ng Bicol, sa Balatan, Camarines Sur to be specific,
Binalikan ko yung lugar kung saan kami unang nagkatagpo. Sa simbahan. By the way, he is an aspiring youth sa church nila. Hindi lang alaala namin ang binalikan ko, maging ang dakilang dahilan kung bakit nagkaroon ng siya at ako. At nagpasalamat ako sa Panginoon na minsan sa buhay ko ibinigay niya sa akin ang napakalaking pabor na makilala ko si Lioven at maging parte ng buhay ko. Sa ngayon ay patuloy akong nananalangin na sana ay lubusan ko ng maunawaan ang dahilan at rason kung bakit nangyari ito. Kung bakit sa haba ng panahon na nasa long distance relationship kami, ito na yung pinakamalayong distansya meron ang mga puso namin. Sad to say, we are now having the longest distance relationship ever. Hindi natin lubusang maunawaan ang pag-ibig ni Kristo sa atin. Efeso 3:18. Ephesians 3:18. Ako po si Girlie, tambalanista since 2011, at ito ang aking kwento.